Pag-usapan natin ang dalawang bigating scooter sa Pilipinas, ang Yamaha NMAX at Honda PCX. Ipagkumpara natin kung sino ang mas malupit sa dalawa at alin nga ba sa kanila ang mas sulit bilhin. Isang mabilis lang, kung need mo ng fragrance, chat ka lang sa Novus page. Okay, balik tayo. Bago natin alamin kung mahina nga ba talaga ang PCX sa akyatan, unahin natin pag-usapan ang Yamaha NMAX 155 na isa sa best-selling scooter ng Pilipinas. May estimated 600,000 units ng NMAX ang nabenta noong 2018 pa lang. Dahil nga mataas ang demand, medyo umangat na din ang presyo nito sa estimated 130 to 150,000 peso range, depende sa variant. Ang NMAX ay pinapatakbo ng 155cc liquid-cooled engine na kaya maglabas ng 15.8 horsepower at 13.9 Nm ng torque. Mamaya ipagkukumpara natin na ang top speed at fuel consumption nila ng PCX. Ipinares ang makina ng NMAX sa CVT transmission o V-belt kung tawagin ng Yamaha, at meron na ding dual channel ABS variant. Para sa akin, napakaganda ng design ng NMAX. Pagdating sa reliability, power, brakes at balance, wala kang masasabi dahil napakalupit ng kasa sa bawat features. Pero masulit ba ang PCX kumpara sa mga specs na ito? Ang Honda PCX 160 ay malakas din ang community at napakaastig din naman talaga ng disenyo. Parehas lang halos sila ng presyo ng NMAX sa estimated 130 to 150,000 peso price range. Ang PCX ay may lakas na 157cc liquid-cooled engine at kaya maglabas ng 15.8 horsepower at 14 Nm ng torque. Fuel injected at may ABS variant na din ang PCX. Parehas lang halos sa specs at parang dikit ang laban. Pero bago natin pag-usapan yung top speed at fuel consumption, alamin natin kung totoo nga ba na mahina sa akyatan ang Honda PCX. May mga nakita akong video na kapag may angkasang motor ay mabagal nga umarangkada sa ahon. Marami ding owner ang nagsasabi na hirap nga ding umakyat ang PCX sa mga matatarik na daan dahil sa delayed throttle response na nakakaapekto sa arangkada. Paki-clarify naman sa comments kung ganito din ba ang PCX nyo. Pero ano't ano pa man na mangyari, syempre mag-i-improve pa yan over the years. Syempre Honda yan eh. Halos parehas din ang stock top speed ng NMAX at PCX sa range na 65 to 67 miles per hour or roughly 107 kilometers per hour. In terms of fuel consumption, halos parehas din roughly sa 40 km per liter range ang tipid nila sa gasolina. Ang kaibahan lang ay ang laki ng fuel tank. Ang PCX ay mas maraming gas na karga sa 8 liter fuel tank capacity kumpara sa 7 liter ng NMAX. Pwede nating sabihin na mas okay sa long ride ang PCX kumpara sa NMAX. Kung ako ang papipiliin, mas sulit ang NMAX dahil pakiramdam ko mas okay ang build quality nito kahit walang upgrades. At gusto ko din yung design. Kung ikaw ang papipiliin, sa NMAX ka ba o PCX? I-comment mo ang feedback mo sa baba at pakishare nitong video kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.